Welcome sa ating channel, ang Hot Issue Viral Trending Pinoy, kung saan pag-uusapan natin ang mga nag-trending, nag-viral na mga video at mga pangyayari sa Facebook at YouTube, news updates, sports, boxing. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, subscribe at pahit ng notification bell para maging updated sa mga bagong trending sa social media.